Ayan guys, good afternoon. Yan, ba't nagbabalat na naman kayong manggulay-gulay dyan? Siyempre, may papart ko naman si Manong Barter. Ayun. Dahil nabitin ng taga-Batuili nung nakaraan. Siyempre, sa Batusingit naman tayo. Kung may bato-ili, may May bato-singit. Batusingit naman tayo. Thank you po, Manong Barter. Magluluto ulit tayo guys ng sopas, tsaka tinapay. Magbigay rin tayo ng tinapay. Guys, bali papunta na tayo sa Batusingit. Yan, nakapagluto na tayo ng sopas. Yan, nagsarado na rin kami dito sa ating tindahan dahil walang may iwan. Ayan mga ka-dragon, nandito na tayo sa Sitio Batusingit. Sopas, you want sopas? Gusto niyo na sopas? At tinapay. Ibaba mo yan ah. Ayaw pa sa iyo! Yun! Tinapay niya na ako.
Uli na ako sa tinapay. Sobro. Akin, yan ang malayo. Tupak namin. Kaningin pa dyan, oh. Sino ba, oh? Mga kape. Ako may ako. Akin, yan ang malayo. May tinapay ka na kuya? Dito, dito lang. Wala na, lahat meron na. Wala pa. May dala naman sa iPad daw. Saan kayo galing, Ina? Sa drop ko lang si Kuya. Saan? Kasama yung bululit na yan? Opo. Mga bata, matanda, may ngipin man o wala. Lumabas kayo sa inyong lungga at kumain ng mainit na sopas. Nako, may aso guys, atras. Ito naman mga ka-dragon yung sityo Kasuyan. Dali, may sopas, dali. Libre lang. Dali. O, kuha na kayo, basang. Kuha na kayo. Oh, tapos mag-ikay tinapay dun kay ate. O, dali. Oh. May tinapay ka na, Barak? Dito, o, dali. Dali. Oh, may sasakyan, tingnan nyo. Oh, ito may sasakyan. Ay, nandun siya. Wala na? Tawagin yung mga bata doon. Naiya lang. Ano ba? Wala na? Tawagin yung mga bata doon. Naiya lang. Dali ba? Dali! Kahit matanda, te! Uy! Wala ka nang kasama dyan, te? Wala na dyan? Ba't ayaw nila magpunta? Yeah, ano ba?
bata oh. Ate, dito tayo lapit dito sa sopas. Ito ang sopas. Kuya, sopas ayaw niya. Dali ka, Biti. Ayun ang masarap naman doon. Saan tayo? Basta yan dito lang po. Ikaw, Be, dali, Be. Dali. Baka may sasakyan. Hi! Look! May camera. Say hi, ikaw. Hi! Hi! Oo, I'm positive. Tawagin mo. So, ayan mga ka-dragon. Konti lang yung nabigyan natin dito sa sitio, Kasuyan. Ayaw naman nilang lumabas. Kaya yung ibang natira, diretso natin sa Batuili. Ang pag-merinda tayo pwede. Alang supas. Oo. Ayan guys, nandito na naman tayo ulit sa Batuili kasi dun sa pinuntahan natin kanina sa mga nasa pa sila, bukid. Ayan, marami pa naman tayong natira. Lapit mga kaibigan. Oh, dali na ninyo, dali. May bigayan dito. May bigayan. Welcome. Kaya magkuha ng supa sa kabila. BBM daw, BBM. Hindi po kami politikaw. Wala kayo, BBM. Duterte. Nani pa ito kung bumawa na. Di ba guys, walang kahirap-hirap. Magsiksikan, magtulakan. Yung pinagkainan ko. Adan! Iba ba? Meron pa doon. Taga dito lang. Bakit nga ako tsara ko? Kutsara pala. May pinagamat.
Mga ako pa. Meron ka. Dili bang? Uy, ipunta mo kami dito. Diyan kasi. Bubong! Ako? Ano na lang. Tagala. Ala, huwag daw. Jack, meron nga na isang sabong na lang. Ay! Ano ang masarap? Tingnan mo sa kapatid mo yung sa tayo. Ba't wala kang kutsara? Ito, hiramin mo yung kutsara niya. Ay, wala na na. Ibigay mo ko niya yung... Naubusan siguro. Ang sabog ka ba? Sarap? Hindi. Sarap. Kapag hindi masarap, hindi na kami magbalik. Nabigyan din kayo nung nakaraan. Kayo din yan, yung nabigyan. Anak. Hindi ka kasama yung nakaraan. Nagbigay kami dito. Oh. Gusto nga awya. Ha? Gusto nga awya.